Okay. So, ngayon po, i-demonstrate natin kung paano magkabit ng or i-connect ang tangke ng gasul at yung regulator natin, no? So una, i-check nyo muna yung regulator nyo, may mababasa naman kayo dyan kung paano siya umiikot. So usually, pag-ikot ng pampaloob nito, ginawa ko kanina, hindi ako nagkakamali, ay counterclockwise. Clockwise yung pagluwag niya para magtanggal. So pag papasok natin siya, counterclockwise na. Yan, yung ikot niya pag ganun. Then, tanggalin natin tong seal, no? So, kaya may ganito, ibig sabihin, bago, no? Hindi pa nagagamit. So, check mo mabuti kung mamaya, worn out na may sira or what, posibleng nagamit na yon, no? So, tulad yan, so, yan po, may cracking sound siya ganun. So, ibig sabihin, okay pa siya. Bago talaga siya, yan. Yan, okay? Yan. Ganun lang siya simple, okay? And then, kakabit natin yung regulator. Yan. Okay. So, counterclockwise ang pagkakabit. Yan. Counterclockwise siya. Okay, tapos yung pagbubukas naman is ng tangke mismo is ano siya, yung check kasi nakalagay dito, counterclockwise din pala pagbubukas. Yan, okay? Tapos testing natin ngayon, binukas ko na siya, no? Counterclockwise din. Ayan, so okay na, may apoy na tayo. Okay, so ganoon na siya kasimple, no? Okay, salamat sa pagtutok.